Pinoy Bus Driver TV. Huwag lang mahiya, masabi ha kung mayroon nahihi dyan. Kung mayroon nahihi dyan, huwag lang mahiya magsabi. Kung mahihi kayo, maghanap tayo ng CR.
Isang beses lang, baka mag-uyan ako. Iwanan tayo daw. Yung lalaki lang. Yung babae, maghanap na ng CR. Kaya nga tinatanong ko kanina kung may iba na babae. Hinahanap ko ng CR, walang sumasagot. Wala tayong makakita ng CR niyo. Tatanong na nga ako eh. O, bilisan nyo, nagagawa na tayo. Ano na tayo? Paano tayo dyan? Bilisan nyo, nakakaharap tayo.
Wala na ba siya? Wala na? Kasi nagkago tayo eh. Kaya nga nito, hindi niya magtagal. Stop na naman tayo. Natin na, mag-hardware na siya. Hindi, kay nagpuna kang ina. O yun, nagpula na naman. Matagal na naman tayo nito. Paano man to, bihinto man to. Yan o sa... Mahirap kasi dito na walang iyan, lalo na kayo. Puno lang kayo dyan na walang butas. Ang lalaki, kahit mag-sirit-sirit dyan, okay lang yun. Ang babae kung mag-sirit-sirit, ay goodbye. Pwede rin kung may malo, may cover ba? Pwede yung palda nyo yung hanggang lupa.
bato. Kongreso. Mayroon nag-CR dyan, CR? Oh, magbili na kayo ng pasit bato ha. Bumili na kayo ng pasit bato. O, ito, may CR dyan o. Bumili kayo ng pasit bato. Para nabangunin nyo sa bahay nyo. Pang-birthday. Pang-birthday nyo. Okay. Huwag na kang tumawin sa kabila ha. Maraming sakyan dyan.